Ayun yung ano. Ha? Sako? Ayun pa yung mga barangay na masaya po sila. Ayan, may madala ng ano. Ayan, mabigas na naman sila. May pabigas. Ayan. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Tulad ng pagsinag ng bintang araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula ka sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula ka sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasa. Kay Tatay Eduardo, dinala na po dito yung dala natin bigas. Ayan. Tatay Eduardo. Ayun. Nakakalampitos pati na t-shirt. Ayun. Oh, hindi mo nilalabang mo pa yan. Ito pa yung dala natin bigas. Oh, pasalubong ko sa'yo. Buksan mo. Bukasakin mo na. Pigkagat na po. Pigkagat na po. Pigkagat na. Ayan. Ayun. Ayun, nakakalampitos si Tatay Eduardo. Yan po, gugupitan mamaya ni ni Kabayaw. Oh, dali mo na lang sarong mo. Tsaka itong sangsako sa'yo mo ni. Nasa yung doon na lang. Salubong natin kita. Itong isang sako, ipamimigay natin dito sa kabarangay mo, Tatay. Ano, Tay? Salamat po kay kay Sis Janet Salazar Orero. Ayan, sa pag-sponsor kay Tatay Eduardo. Ayan. Ito po yung nagbuhat. Bahay ni Tatay Eduardo. Iyo. Ayan. May bahay na, may bigas, Tatay Eduardo. Ayan. Ayan. Burn out, balik lang. Burn out. Buksan mo yung aircon mo, Tay. Mainit. Ano? Buksan mo yung aircon mo, mainit. Ayan. Ayan. Ay, nag-ano ka? Nagsaing ka?
Ayo, kape tayo, kape tayo. Ayan. Eh, yung grocery mo, tago mo. No, may sardinas dyan. Kain ka ulit kung gusto mo. Ano? Ayan. Dakulo niya. Maubos mo yan, tay? Maubos mo yan? Yan, mamimigay ka nung sa ano, kababayan mo. Pamigay mo yung isang sako. Yung isang sako ng bigas. Ano? Nasa yung dalawa nagbuhat? Ika? Mamimigay na si Tatay Eduardo sa kanyang mga walang di man to barangay. Kanyang mga kasamahan. Yan, pila na rin kayo. Yan. Tigi isang tabo muna. Pag may sobra, ayun, ano na. Ayan. Hindi mo buksan, tay? Oh. Laban mo yung damit mo. May kaya dyan. Oh. Ayos tatay. Mamamahagi siya ng bigas para sa ating ano. Salamat sa ating sponsor. Sis Janet Salazar Orero. Ayan. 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 Subscribe niyo po yung channel niya. Talagang nag-sponsor siya kay Tatay Eduardo. Tsaka sa mga kasama niya dito. Ayan. Dito na lang sa luwas siguro para magandang ano eh. Kaya mo tayo? Pila sila, pila. Arms forward. Ay. Sige, sige. Makarapi muna tayo. Kumuha na ng kanilang lagayan. Para ayun yung ano. Tara. Ha? Sako? Ayan po yung mga kabarangay na masasaya po sila. Ayan, may mga dala ng ano. Ayan, may bigas na naman sila. May pabigas. Ayan. Ayan, namimigay sa Tatay Eduardo. Sa kanya mga kasamahan. Karatig. Yan. Oo. Yan. Isa-isa muna. Pag ano na lang. Balik na lang pag may kasi para mabigyan lahat. Orero. Yan. Parang namayat ka dyan tayo sa bado mo. Pila-pila. Ayan po, may mga dala ng kaldero. May mga dumating po. Ayan na. Galing po itong ano, tamban sa iba't ibang panig ng mundo. Ayan o. Ayan. Ayan na po. Pila-pila. May nag-away pang aso. May nag-away pa, nag-away. May nag-away dahil sa bigas. Ayan. Ayan po. Ayan na. Nakalansin. Nagulat pa si Tatay Eduardo. Ayan. Kuya, may darap na ako na tako. Tigisa muna. Para mabigyan lahat. Tayo mo tayo. Baka mapagod ka. Mabagasan pa sana. Mabaraga. Yan. Itit yung nasa ni Kuya. Lahat ha? Ako yan, itong planggana, kundi may nagtubig. Hindi na lang. Bakula ko itong planggana nito. Ay, salamat. Ayan. Maagang pamasko ni Tatay Eduardo sa kanyang mga kasamahan. Pagma na may idiyang lawag na sapo nga, sabaw na talagang kaparoy. Sunod na taon na ulit mga balik pala dito. Kusog ang araw na, alam. Oo. Kaya, ayan. Ayan, maagang pamasko ni Tatay. Yan mga kalingap, mamaya mag-ano po kami, mamamalakaya. Sana po maraming huling isda. Para tulong na rin sa kay Tatay Eduardo. At sa kanyang mga kasamahan na mga mababait. Yan.
Isang pamilya lang po pala sila dito. Balik ka sa balik. Balik. Balik ka sa kanta sa motor mo daw. Ganun na udan. Ano to eh? Kamusta? Okay lang pa. Bakit kasi nisipon? Bakit kasi nisipon? Wala pong gamot. Ha? Ayun. Kumusta ka? Yan. Sana lahat makakuha. Yan, makakuha. Yan. Pagod ka na, tay? Ayan. May sobra na? Ayaw, yung mga ano, mag-ulit. Irigwa pa. Okay, yung kay tatay. Oh, bawal magkagulo. Ayan. Diyan na. Si Jojo. Jangan kami kakain mamaya. Ayan. Ayan po, yung pinag-ano na lang. Yung pinag-hati-hati na lang yung tira ko sa ano. Ayan, salamat po mga kalingap. At kay Sis Janet Salazar Orero. Salamat. Ayan. At sa ating mga nagdaang sponsor kay Tate Eduardo. Hindi po ako magsasawang pasalamat sa inyo. Sis Rihanna. Ayan. Tsaka doon si kay Madam Delia. Madam Delia siya. Oo. Si Madam Delia. Yan. Napagod si Tate Eduardo. Napagod. Ha? Tapos. Tinatawag ko yung anak ko sa Quezon, sa Rizal, at po, Directan Tanay Rizal. Kasi kalang nalang yan ako sa Simangban. Dalaga na siya, tay? O may asawa na? Ako ko lang. 5 sila. 5? Mga babae sila? 4 na babae, sa lalaki. Doon pa yung naging asawa mo? Sige. Your wish is my command, tay. Nawala ka na, tay. Tumalay ko, diba? No. Tay, wag mo, tay. Kaway ka na lang. Team Kalingap dance. Team Kalingap dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda.